May takot ka sa kanya. Opo! Babae ka lalaki. Lalaki! Babae ka lalaki. Lalaki! May gusto ka sa kanya? Oo, lalaki. Lalaki ka? Bakit mo siya binibigyan ng sakit? Mahal mo siya? Basta't mahal mo siya. Kailan mo ba siya dinadasalan? Ano? Taga saan ka? Maynila? Bulacan? Maniwala ka sa akin. Basic pa lang ang ginagawa ko sa'yo. Hindi pa kita pinupersa. Magpasakop ka sa kapangyarihan ng aking Ama na Panginoon mo na sa Kristo. Amen. Ano? Tanggalin mo lahat yung nilagay mo sa kanya kati-kati. Tanggalin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Tanggalin mo lahat yan. Para wala tayong away. Sige na. Alasin mo na. Tanggalin mo lahat. Yun lang, isang kamay lang. Tanggalin mo. Matagal mo na siya dinadasalan. Sagutin mo yung tanong ko. Matagal mo na siya dinadasalan. Matagal mo na siya dinadasalan. Ilang buwan mo na siya dinadasalan. Bakit mo siya kanino ka pala natuto magdasal? Kanino ka natuto magdasal? Sino nagturo sa'yo niyan? Sino nagturo sa'yo? Sino nagturo sa'yo? Sino nagturo sa'yo magdasal? Pipilipitin kita. Ilang taon ka na lalaki? Ilang taon ka na lalaki? Alasin mo lahat. Alasin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Bilisan mo para hindi tayo magawin dalawa. Okay. Tanggalin mo lahat. Lahat ng kati-kati. Lahat. Tanggalin mo. Mahal mo siya. Sobrang pagmamahal mo sa kanya. May asawa ka na rin? Nagkasasama pa rin kayo? Ha? Eh, ba't ka nababaliw dito sa babae nito? May asawa ka na pala. Ha? Alasin mo lahat yung kati-kati. Sino nagturo sa'yo maggayuma magdasal? Sino nagtuturo sa'yo maggayuma magdasal? Paano mo natutunan? Paano mo natutunan? Paano mo natutunan? Paano mo natutunan? Ha? Ang sakit! Aray ko! Sige, paano mo natutunan? Tinuro lang! Nino? Kamag-anak? Kaibigan! Kaibigan! First time mo nang ulam? Kaibigan, oo! First time mo nang gayuma? Oo! Ano bang kinababaliw mo rito sa babae nito? Maganda siya! Maganda siya. Maganda siya! Kahit may asawa ka na? Ha? Kahit may asawa ka na? Maganda siya. Ikalasin mo. Tanggalin mo lahat. Maganda siya! Akala mo, wala sabi ka. Asawa mo to? Akala mo, sabi ka asawa mo. Pero subukan mo, bigat na naman niyo. Hindi, halos hindi mo mabuhat. Okay, kalasin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Huwag mo nang angat yan. Kalat mo yan, lahat. Tanggalin mo lahat. Okay, lahat. Ano ka, Bisaya, Kapampangan, Tagalog, yung ikaw lalaki ka. Ano ka? Ano ka, Bisaya? Ano? Taga saan ka? Tinatanong kita, Bisaya ka, Kapampangan? Ano? Okay, kalasin mo lahat. Beso mo. Beso mo na. Conversahin kita, maniwala ka. Kakalasin mo yun, be. O, sige, kalasin mo. Kaila, iya, pasintabi sa'yo. Kakalasin mo yun, be. Kakalasin ko O, sige, na. kalasin mo na. Para matapos na tayo. May anak ka na, wala pa. Meron! Ilan ang anak mo? Dalawa! Dalawa? Sige. Dalawa! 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 Ang anak nito, isa lang. Pero ang anak mo, dalawa. Anong panganay mo? Babae, lalaki? Babae! Dalawang babae! Dalawang
babae. Siya nag-iisang lalaki ng anak niya. Ilang taon yung panganay mo? Ilang taon yung panganay mo? Ilang taon yung panganay mo? 18! Tapos itong anak nito, 14 pa lang. Bakit ka ba nababaliw sa kagandahan nito? May asawa ka naman pala. Tanggalin mo. Iniibig ko siya! Iniibig mo. Kakalasin mo hindi! Kakalasin! Kalasin mo. Kakalasin! Kakalasin ko! Taasan ang kuryente magnetiko. Gawin mo 100 agad sa ulo. Okay. Kakalasin mo hindi. Dagdagan ang kuryente magnetiko. Lagyan ng banal na tubig sa tiyan. Ayaw ko na! Lagyan ng kidlat sa ulo. Tatanggalin ko na! Okay, kalasin mo. Tatanggalin ko na! Okay, kalasin mo lahat. Kalasin mo. Tatanggalin ko na! Ibaba siya. Tatanggalin ko Open sa'yo na! natin. Tatanggalin ko na! Kalasin. Kalasin. Tatanggalin ko na! Okay. Lagyan mo lang. Diyos ko, patawarin mo ako! Okay, kalasin mo. Diyos ko! Patawarin mo ako, Panginoon Camera. ko! Hindi na po! Hindi na po! Hindi na! Pagod na! Kaya ka na! Kaya ka na! Kaya ka na! Ay, Panginoon! Patawad ko! Kakalasin mo hindi. Kakalasin ko na! O, kalasin mo na. Ay, Diyos ko na! Tanggalin mo yung pagkagayungan mo sa kanya. Tanggalin mo ngayon. Oo na! Sige, kalasin mo lahat. Oo! Ay, umibig lang ako sa kanya. May saltig ka sa ulo. Umiibig ka sa kanya, may asawa to. Di ba sabi mo may asawa ka, dalawang babae? Opo. Gusto mo lagyan ko na lang sakit mo dalawang anak mong babae? Ay, wag po, Pap. O, tanggalin mo. Lahat. Tatanggalin. Lahat, tanggalin mo. Oo. Lahat! Opo! Opo, opo, opo. Tanggalin mo lahat. Opo. Hindi ka ba nawas sa dalawang anak na babae? Ang anak nito, 14 years old lang, lalaki. Tapos ikaw, dalawang Mariang babae, 18 yung panganay. Tapos nababaliw ka sa kagandahan. Ano ba tinakagusto mo rito? Yung anong meron to sa kanyang puwerta, iisa lang doon sa babae na asawa mo, naintindihan mo na? Kung ano ba nasa dalawang dibdib niya, ganun din sa asawa mo. Ha? Bakit? Hindi ka ba, ang ibig sabihin, sa asawa mo, wala ka ng saya? Hindi mo na siya mahal? Mabunga nga ang asawa mo? Mabunga nga ang asawa mo? Pinagtiisan mo nga ng 20 taon eh. 18 yun yung panganay mo eh. Hindi, kalasin mo lahat yan. Hoy, kaya nagbubunga nga yun kasi babae, lalaki, mahilig ka sa laman. Di sabihin mo yung totoo, sabihin mo sa asawa na bawas-bawasan mo yung pagtatatalak. Kasi, wala yung diskarte ko. Paspasin mo, kung mabunga nga ang asawa mo, tapos tinuruan ka ng kaibigan mo kayo ma. Ano nagturo sa'yo? Babae, lalaki? Ilocano ka? Inagturo sa'yo anong probinsya? Inagturo sa'yo anong probinsya? Kalinga? Taga-Kalinga? Okay, papasan mo. Tanggalin mo lahat yung gayuma. Paspasan mo. Puputulin ko ulo mo. Lahat. Lahat. Meron pa daw sabi ni Magnetico. Bukod lahat na katawan niya. Di ba mahal mo siya? May mahal ba binibigyan ng sakit na kati-kati? Bakit? Kahit bigyan mo to ng kati-kati, hindi ka naman niya mamahalin. Tanga ka pala eh. Paano ka naman niya mamahalin? May asawa ko. Tanggalin mo lahat. First time mo nahuli, di ba? Kalasin mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo yung kati-kati. Maawa ka na rito. Galing na to sa medisina. Nasisira na ulo nito sa kati-kati. Kalasin mo lahat. Gusto mo? Anong ginamit mo sa kanya? Anong klaseng dasal? Saan mo dinahan yung dasal? Latin? O kalasin mo sa sarili mo Latin? Kalasin mo, lahat. Bilisan mo na. Bilis na. 10 po. Bilisan mo!
Bibigyan kita ng 5 minuto. Pag hindi mo naubos yan, ako pa rin magkakalas dyan. Pero pupugutan kita ng ulo. Pero bibigyan kita ng hindi mo mararamdaman. Ibibigay ko ang sakit sa iyong mga anak kung sino pinakamahal mo. Para matuto ka tumaw kay Kristo. Okay. Akin mo lang. Tatanggalin ko na, Panginoon. Lahat. Patawarin mo ako sa akin na gawang kasalanan. Akin mo lang. Lahat. Tumibig lang ako. Maling pag-ibig ang ginagawa mo. Tumibig lang ako sa kanya. Masama umiibig at nakikiyapid at nagnanasa. Tanda mo, nasa batas ng spiritual. Na bawal makiyapid at magnasa. Kalasin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Bilisan mo. Lahat. Tanggalin mo. Taga-Kalinga nagturo sa'yo. Ilocano ka. Nabaliw pa sa kaganda nito. Bakit nakikita mo ba kaganda nito? Hindi. Sagutin mo lang yung tanong ko. Kilala mo itong babae nito, hindi? O sige, salamat. Ano? O sige. Malapit ka lang sa lugar nila, hindi? O sige. Ubusin mo lahat. Meron pa wala na? Tanggalin lahat. 11. Kalasin mo lahat. Nagkasala ka sa aking ama, ang aking ama pa rin ang magpapasya kung patatawarin ka niya. Kaya pasensya mo na tayo. Sa batas ng spiritual, nagkasala ka. Walang VIP. Kaya hindi mo makalasin yan, kaya pa rin namin kalasin yan. Pasensya na. Sumusunod lang ako sa utos ng aking ama, pero mawawala ang aking visa pag ginawa mo ang aking sinasabi at bukal sa puso mo na nagpapatawad at hindi magpapasak sa kadiliman. Ibigay ang parusa magmetiko sa pamamagitan ng pagsabi ko sa inyo pangalan Panginoong Jesus amang Nazareno. Ako'y nananalig at nananampalataya na dinidinig po ang aking panalangin. Lagyan ng kuryente ang buong katawan niya magdidiko. Lagyan ng apoy ang buong katawan. Isang daan apoy ang mainit sa buong katawan niya. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Layas! Gising. Ano pangalan mo? Huwag ka muna tumayo. Ano pangalan mo? Ilan taon ka na? Anong pangalan ng anak mong panganay? Babae siya, lalaki. Anong pangalan ng boyfriend mo? Kung asawa mo yun. Kung asawa mo, anong pangalan niya? Sige. May nakita ka madilim maliwanag. Yung kanina. Yan, hawakan mo yung kati-kati mo kung mabigat pa rin pakiramdam mo. Anong pinagkaiba? Yung ulo mo. Huwag ka umihiga dyan. Kanina nakaupo ka rin. Ano ginagawa mo dyan? Tulungan siya. Tagayin mo muna.